ginagawa mo? So, what's up guys? Susubukan natin kung gaano kabilis tong motor na to. Dahil magpalit ako ng flyball 12 gram straight. Sa 3 taong kong pagmumotor, ngayon lang ako nagpalit ng flyball. Susubukan ko kung maganda ba yung araskada niya, kung gaano kabilis yung top speed niya. Kasi first time ko magpalit ng bola Tingnan natin kung paano kabilis yung 12 gram straight 12 gram. Balik naman tayo guys. Wala, hindi nabirit ng gusto. Wala natin nag-ablis yung straight wall gas. Medyo kumagato kaya siguro patalo ito ng 100. Parang ang ganda ng 12 gram straight. Hindi na siya stock tulad ng dati. Hindi ko na siya nilagyan ng combination 12 straight 12 grams lang. So bagong limit talaga yung pang-limit mo. Ang ganda talaga ng takbo niya parang mukhang bago pa rin. Straight 12 grams yung gamit ko. Ulit na ulit. Kasi puro stock lang yung ginagamit ko dati. Hindi ako nagpapalit ng mga JVT. Stock lang talaga. Simula dati pa. Ngayon, sinubukan ko mag JVT 12 grams straight. Kung maganda ba.
maganda naman pala. Kaso hindi ko pa nataksid eh. Kung gano'n siya kabilis. Pumalo lang siya ng 95. Pero kaya tayo ng 100 plus eh. Susubukan ko pa sana ulit eh. Kaso kailangan pa bumili ng Goldilocks.